tapos. Yun, pinalitan ko ito ng ano, bago plywood. 10 mm na. Yung sa una 11 mm. O ano, 5 mm, ngayon 11 mm na. Yun. May pinatapos. Wala ko yung makadun sa dagat kasi yung bangka ko hindi pa natapos. So, nga na lang yung sunod. Tapos ito. Yun, shout out sa lahat ng nanood.